Kaya siya na lang ang pinagbubuhusan niya na panahon at pagmamahal. Wala na talaga akong pag-asa. Makalakad pa muli. Wala na akong pag-asa pang makalakad. Arthur! Ano nangyayari sa'yo, anak? Buksan mo ang pintuan! Arthur! Aalis ka na? Saan ka pupunta ngayon? Hindi ka ba masaya dito? Masaya ako, pero hindi po yun ang dahilan. Kasi po, inaalala ko po ang kalagayan ni Ginoong Vitalis. Isa pa po, ayoko nang makagulo sa inyo. Hindi ka nakakagulo sa amin, Remy. Hindi na umilig